Moto. So ano, welcome sa ating channel, Gear Moto. So dito kami ngayon sa bayan ng Bugalyon at papunta kami ng Aguilar. 6th day break-in na ng ating Yamaha Mio Gear. What's up sa inyo mga kamoto. So ito na yung bagong product ng Coke, ang Coke Green. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Hindi, joke lang. Ano to, yung unleaded na gasolina. So ano kami ngayon magpakita. Break-in kami ngayon. Pangilang araw na ba ngayon? Monday, Tuesday, Monday, 6th day ng break-in. At ever since nakuha namin yun, isang beses pa lang kami nag full tank. Tapos hanggang ngayon di pa namin nauubos. So kukumputin natin yung fuel consumption niya. Nagdala kami ng extra gasolina just in case maubusan kami sa daan. Bibihis lang ako at aalis na kami. Ha? 5, 4, 3, 2, 1. Yun. Nung 4th or 5th day niya, pumunta kami ng Alameda City. Kaya yung order na ngayon is nandito ng 126 kilometers na yung tinakbo niya. So since nung binili namin, isang beses pa lang namin ito sinultang nung kakabili. Kaya yun, kukumputin natin yung fuel consumption niya, break-in fuel consumption niya. Itong fuel consumption niya na to is lagi akong may kasamang OBR, yung kasama ko si Viking. Yeah, pagalan ko lang kasi di na naman marinig yung audio, no? Yeah. Kasama ko lagi ang aking OBR. Tignan lang natin yung fuel consumption niya pag naubos to. So may dala kami gasolina, no? Just in case maubusin kami sa daan, may serve kami. So yun, tipid muna ako sa video ngayon kasi lobat tong camera. Hindi ko na charge, lang to 20%. So pag malapit nang maubos or pag nakarating na kami sa Aguilar, on ko ulit yung camera. So mamaya na lang ulit. Naka-record na.
inches later. So, ayun po no, mga kamoton, dito na tayo sa bayan ng mga Tarem River. Ayan. So, ang plano is sa Aguilar lang. Kaso, sobrang lapit pala ng Aguilar. Di ba nga, parang tinatry natin maubusan ng gasolina. Sobrang lapit. Parang nabitin ako. Kaya, diniretso kami ng mga Tarem. So, dito na kami sa bayan 558 Shopping Center. So, babalik na rin kami. Pero, bibili kami ng tupig. Kasi masarap daw ata yung tupig dito. Bibili kami mamaya pag babalik. So, wala. Bayan, no? Ng mga Tarem. Dito. Alright, mga Tarem. Gusto mong pa-picture doon, Dad? Kaso no parking balik. Pero di ba mas mura dun sa Patring? Mas special. Yun na lang. Para matikman din natin. May sisay din pala dito. Sisay mga Tarem. Mag-antibiotic ka kaya, be? Ano? Ano yan? Pwede ba mag-pause ka, be? Dito na lang. Matatapos lang namin kumain ng isaw at chicken skin. Hindi pa siya na-contento. Hindi pa siya ng chicken. Pero dadaan pa kami sa sushi. Bibili kami ng sushi.
Patring special tubig. Ay dito. A few moments later. So yan yung tubig. Worth 100 pesos na yan. Yan yung karami. So Patrings special tubig. NANI?! Okay, sir. Sa Bugayon po, sir. Sige, konti. Walang problema. Ba't ako matatakot? Video. Nire-record na yan? Sure ka? Oo. Nakatay. Ang ganda ng subo ko kanina. Ang tweeting ko. Tapos, hindi pa lang na-record. Ang kanina. Tweeting tubig. Ulitin ko naman. Yung tubig ng mga taram. Oo. Noong una, akala ko parang hindi sulit kasi akala ko konti lang. Marami pala, 100, worth 100, marami na rin. Tapos, akala ko hindi masarap. Nung unang, yung with feelings na ulit na. Ulit-ulitin ko pa ba? Parang hindi ako nasarapan kasi nga, Palamig na. malamig na. Siguro kung mainit to, pwede siguro ipainit nyo, masarap. Pero yun nga, manamis-namis, masarap naman. Paano masabi? Overall, okay naman. So, masarap yung tubig ng mga taram. Kung i-compare sa tubig ng Rosales, mas masarap to para sa akin. Hindi nga lang siya, yung sa Rosales kasi iba malambot. Kasi bagong luto nga, malambot. Iba yung, basta lumamang lang to ng konti. Yun lang. Baka di naman na-record. Yung manok na andox from mga taram. May andok naman sa bukan Iba
Iba kaya yung lasa? Baka iba yung lasa niyan. Oh. Mamma mia. Oh my God! Wow! Ipopost ko to. Sa video. Sa vlog. Yan. Tikman na natin kung may pagkakaiba ba. So far, so good. So far, so good. Masarap na. Ano masasabi mo sa undox ng mga taram? Masarap. Smooth. Undox ng mga taram. Sa undox ng bugal yun. Tapos, bigla niyang sinabi, nasa na yung tubig? Baka iba din yung lasa. Hindi. Tingnan mo. Tingnan mo, baka iba yung lasa. Ayan, undox. Baka naman. Baka naman, undox. Ayan na, binuksan mo na. Ngayon mo, baka iba yung lasa. Ang lasa? Asang. Ang pagkalasang blue. Alam mo yun, blue na Tubig? tubig. Ah, Yan. Masarap. sarap. Pag uminom ka niyan, gaganda ka. Kaya maganda ako ngayon. Oh, yan. Undox, baka naman. Yan. Ciao. Kain na.